Hindi rin papayagang dumaan sa Pasig River at Manila Bay ang mga hindi otorisadong barko o bangka sa panahon ng 5 araw na papal visit. Ayon sa National Mapping and Resource Information, bahagi ito ng Maritime Exclusion and Identification Zones policy ng papal visit. Sakop ng exclusion zone mula Muel del Rio hanggang Nagtahan Bridge. Sa Manila Bay mula sa seaside ng Mall of Asia hanggang headquarters ng Philippine Navy sa Maynila. Epektibo ito kaninang alas 6 ng umaga hanggang kaninang hapon. Bukas, simula alas 5:30 ng umaga, bawal dumaan mula Pier 13 sa South Harbor hanggang sa Navy Headquarters na tatagal hanggang January 18, araw ng Linggo. Sa ilalim ng Maritime Identification Zone, lahat ng sasakyang pandagat na daraan sa lugar ay sasailalim sa masusing inspeksyon ng Coast Guard.